Scam nga ba ang Forsage or Forsage? Anong masasabi ng SEC ng bansang Pilipinas patungkol dito? Yan po ang ating tatalakayin sa ating pong episode ngayon. Mga ka-U3, magandang araw po sa inyong lahat. Kung kayo po ay baguhan sa aming channel, ang channel po namin sa Usap Usap University po ay tumatalakay ng iba't ibang mga topics, mga current events, mga balitang politikal, mga balita po sa loob at labas po ng ating bansang Pilipinas. At sa ating episode ngayon, ipapakita ko po sa inyo ang pinakabago po na advisory po ng SEC patungkol nga po. So very popular na application sa phone actually, at ito ay paraan ng pagkaroon nga ng money, pagkakaroon ng income online. At ito po ang tinatawag nila na Forsage or Forsage. Ako po ay naging interesado dahil nakita ko po ito a couple of weeks ago sa Facebook po ng mga post ng aking mga kakilala. At alam niyo naman po na dito po sa Usap Usap University, tinatalakay po natin ang iba't ibang mga updates po sa mga ganito pong mga balita. At sa mga fans nga po ng U3, alam niyo po yan na sa nakaraang taon, tayo po ay nakatanggap po ng iba't ibang uri ng mensahe. Ang iba po ay hindi na below the belt po talaga, ang iba naman po ay borderline rude and offensive, habang naka-receive din po tayo ng death threat po nang tayo po ay nagkaroon po ng expose sa Kappa, yung investment scam po nung last year. At sa ating pong episode ngayon, titingnan natin ang Forsage nga po or Forsage. Ito po ay mainit po na at controversial na topic dahil ilang oras lang po ang nakakaraan ng mag-release nga po ng advisory po ang SEC. So, tingnan po natin mga ka-U3 ang sinasabi po ng SEC sa kanilang latest na advisory. So, sinasabi po dito, Enforcement and Investor Protection Department ng SEC, based on numerous reports and information gathered by the Commission, the entity operating under the name Forsage, headed by Lado Okhotnikov, is found to be engaged in investment-taking activities in the Philippines, which is not authorized by the Commission. Hindi po to otorisado ng ating pong SEC. Sinasabi po ng advisory na yung operators po ng Forsage asserts that its program designed as crowdfunding international platform or a smart contract crypto earning program based on the Ethereum blockchain technology, which apparently provides a long-term active and passive income to investors through its crowdfunding referral system. So may referral system sila that appears to be secured, scam-free, and inexpensive investment, yet assuring a lucrative return na may little, kakaunti, or no risk talaga na involved. So, sinasabi nila dito na yung paraan po ng investment dito sa Forsage, konti lang yung amount, yung pera na ibibigay mo, na ipapasok mo sa kumpanya, pero yung ibabalik sa'yo talagang napakalaki with little or no risk. So, sinasabi din po dito na yung Forsage claims that its program will continue to function even if its website forsage.io is closed for any reason. It even implied that the government cannot shut it down because it is decentralized and thus free from any authority. As posted online, meron silang 12 na investment stock packages. So meron silang X3, X4, ako mga ka-U3, nakikita ko po itong pinopost talaga ito ng mga iba pong mga kakilala ko po. At sinasabi dito na kapag nagkaroon ka ng minimum, pinakamababang investment lamang na 600 pesos, okay, to a maximum of 1.2 Ethereum or almost 600,000 pesos in yung maximum. Depending sa mga slots po na pipiliin mo, ay malaki nga yung balik sa'yo. So, nakikita nyo pa rin sa screen ngayon, how does X4 work? So, dito may X4 level 1, may babalik sa'yo na 0.025, at pansinin nyo po, both sa level 1 at level 2 merong 3 sides. So, parang pyramid po talaga, no? So, it's a Ponzi scheme. It resembles Ponzi scheme. So, in addition, sinasabi dito yung mga spillover or overflow daw ng referrals from either the referring member's sponsor or downlines are also permitted in order to assist passive investors to complete their cycle. So, basically, sinasabi dito na yung active income po ay na-generate
from the compensation plan depending on the number of referrals or membership fee gathered, while passive income is acquired through spillovers. Ibig sabihin, so very, to make it basic and to make it easy to understand, the more na maraming tao ang mare-refer mo sa Forsage system, the more likely na yung mga members din ay mag-earn ng income. So, either actively or passively. Okay? So, sabi dito ng SEC, this defeats its claim of sustainability dahil, so hindi siya ma-maintain for a long time dahil ang buong sistema ay nakadepende lamang sa mga bagong pasok na investors. So, alam na natin yan mga ka-U3, napag-usapan na po natin at na-discuss na po natin yan sa mga iba't ibang investment scams sa Pilipinas. Since last year, nagte-trend po yung mga videos natin, re-uploaded, shared thousands of times dahil nga po, for some reason, hindi pa rin po mapigilan yung ating mga kababayan na maghanap ng paraan upang kumita. Unfortunately, sa paraan na hindi safe at posible na magko-collapse lang din dahil na-mention na po natin dati pa sa Ponzi scheme po, ang nagiging biktima po dito ay ang mga bagong investors, yung mga nasa taas lamang ng pyramid nila, yung mas nakaka-gain po talaga ng malaking halaga. At talagang kumikita po talaga sila. Pero ang question nga po is yung sustainability ng whole system dahil ito po ay isang pyramid po na scheme. So, ganun po. Yung mga baguhan, yung mga bagong pasok na mga members or investors, quote-unquote, sila po ang nagpo-provide po ng money for the other members. At pag-usapan po natin ang laman po ng SEC advisory na ito. Sinasabi ng SEC dahil ang investment contract ay nag-i-exist when there is an investment or placement ng pera sa isang enterprise, isang kind of business with reasonable expectation of profit to be derived from the efforts of others. So, ito ay isang investment contract and this must be duly registered with the Commission sa SEC, and that any person or entity intending to offer and sell its investment contract are required to secure the necessary registration. Kinakailangan nilang magkaroon ng lisensya at ng permiso at ng registration na magparehistro sa SEC. So sa kanilang record, hindi po rehistrado ang Forsage. At ito po ay nag-ooperate ng walang lisensya at walang otoridad na humingi ng pera, na kumuha ng investment at mga placement mula sa publiko. Okay, so maliwanag po yan. Hindi din sila pwedeng mag-issue ng investment contract and ibang uri pang form ng securities defined by Section 3 ng SRC, ng Securities Regulation Code. It is also not registered yung kanilang kumpanya either as a crowdfunding intermediary or funding portal under na rin sa SEC memorandum po natin. Yung pangalan po din ng Forsage ay hindi nag-a-appear sa registered banks, exchanges, or companies engaged in digital assets. So yung kanilang ginagawa na digital money, that is not listed, yung kanilang kumpanya. According sa guidelines ng virtual currency exchanges ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bakit? Kasi kinakailangan obviously na bago sila magkaroon ng kalakaran sa virtual currency, kinakailangan nilang ng certificate of registration mula sa BSP. So in short, mga ka-U3, kung may kakilala po kayo, dapat po talaga na bigyan nyo na ng warning at sabihin nyo po na tumigil na po sa pag-i-invest. So each slot apparently dito po sa Forsage ay more expensive than the previous one, and accordingly promises an income or profit which is twice as high. So hopefully makikita niyo po dito sa ating screen yan, may Forsage times 3, Forsage x4. Okay, yan po yung kanilang sistema. Okay, so nakikita nyo klarong-klaro ang kanila pong means ng pag-gain ng income ay sa pamamagitan ng pagpasok ng mga bagong investors po. So ano pang sinasabi ng advisory na ito? Ang scheme po ito ng Forsage ay indikasyon ng possible Ponzi scheme where ang pera po ng new investors are used in paying fake profits to prior investors. So, anong ina-advise ng SEC? Ang publiko po ay pinapayuhan na wag nang mag-invest dito or huminto sa pag-invest nito. Bakit? Dahil
hindi po siya covered po ng ating batas, hindi po siya nare-regulate, at hindi po napoprotektahan ang kapakanan po ng mga investors. Sinasabi din ng komisyon, nagbabala na ang lahat po ng unscrupulous individuals and or entities that strict penalties are imposed. Meron pong penalty, meron pong kaparusahan sa mga violations po ng SRC, ng Securities Regulation Code, Revised Corporation Code, at iba pang mga rules and regulation enforced by the Commission. Ang mga tao na nag-a-act bilang salesman, broker, dealer, mga ahente ng mga entity na ito, yung mga operators ng FB page sa Facebook na nagsosolicit po, nag-iengganyo ng mga bagong miyembro, sila po ay mapaparusahan po. Sinasabi dito, may nasample na Forsage Philippines, Forsage Smart Contracts dito sa Facebook. So sila po ay bibigyan po ng kaparusahan ng atin pong batas. They could be criminally prosecuted and penalized with a maximum fine of 5 million pesos or a penalty of 21 years of imprisonment. Makukulong, both pursuant to sections 28 and 73 of the SRC. In the same manner, yung mga tao na nag-i-invite, nagre-recruit na sumali at mag-invest po sa ganitong uri ng investment contract or securities, katulad ng ginawa daw po ni Christopher Doroliat and iba pang operators ng Forsage Philippines and ThinkWise Channel, they may incur criminal liability na masasanction o mapaparusahan po as according sa isang kaso po ng Supreme Court, yan, nung I believe 2014 ito, SEC versus Odine Santos. Yan po. Minimension din po dito na yung Bayanihan to Heal as One Act, yung Republic Act number 11469, pinaparusahan din po yung mga ganitong uri ng cyber incidents na kung saan nagtitake advantage dahil maraming tao ngayon ang nangangailangan ng pera dahil nga sa pandemya ngayon. Kapag kayo po ay naging parte po ng Forsage, sa kasamaang palad, kayo po ay mabibigyan po ng kaparusahan, hindi lamang ng according sa ating mga commercial laws at sa ating criminal law, kundi pati na rin mismo sa pinakabagong batas po ng Bayanihan to Heal as One Act. Dahil nga po, ito po ay similar po sa scam, phishing, fraudulent emails, or other similar acts during the term of its effectivity. So yan po mga ka-U3 ang atin pong mainit-init na advisory po ng SEC. Kung may kakilala po kayo na nag-Forsage, better share this video with them para po ma-inform po sila na according po sa ating batas, ang mga sellers, mga brokers, mga salesmen, mga nag-i-invite po ay kasali po sa posible pong mabigyan po ng criminal liability po ng ating batas. So stop investing. Kunin nyo na lang po yung investment ninyo. Yan po ang aking marerekomenda. Katulad po ng pagre-recommenda ko din dati po sa mga members po ng KAPA. At sana po ay sumunod po kayo sa mga viewers po natin. Bago po kayo mag-react, please follow what is written on the law. Dahil po, hindi po kayo magsisisi kung kayo po ay sumusunod po sa batas. At hindi pa po huli ang lahat. We have done this a lot of times in the past, mga ka-U3 investment scams. Sana po ay matuto na po tayo. If it's too good to be true, sabi nga po ng Pangulong Duterte, maybe then it's not true. So if it's too good to be true, alis na lang po kayo. Dahil malamang sa malamang po, yan po ay scam po, mga ka-U3. And well, before we end, ito po ang ating U3 question of the day. Ano po ang masasabi nyo sa inilabas na advisory ng SEC patungkol sa Forsage or Forsage? Ano pong masasabi nyo dito mga ka-U3? Kung kayo po ay membro po, ano pong opinion nyo dito? Kung kayo naman po ay nakapag-invest na, ano po ang action na gusto nyo pong gawin para po makatakas nga po dito po sa Forsage at hindi po kayo eventually mapaparusahan dahil nga po umalis kayo agad at hindi na po kayo nag-invest. So comment lang po kayo mga ka-U3. Lahat po ng inyong mga mensahe, komento po ay amin pong binabasa. Lahat po ay importante po para sa amin dahil yan po ang purpose ng ating channel. Pag-usapan, i-educate yung ating mga kababayan sa iba't ibang balita po patungkol po sa bansang Pilipinas. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR ng Usap Usap University. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na naman po na video. Paalam. Peace. Mga ka-U3, kung baguhan kayo, please show us some love. Click
thumbs up mga ka-Youthig if you feel na may natutunan po kayong bago sa atin pong channel. Lahat po ng inyong pong mensahe, mga pag-share ninyo ay very, very important for us dahil we are a small channel. Wala po kaming kinikita dito. Napaka-konti lang po kung meron man. Kaya we advise you to share this video kung sa paligay nyo ay dapat na ma-educate yung ating mga kababayan patungkol po sa iba't ibang uri po ng mga investment scam katulad nga po ng Forsage dito po sa Pilipinas. Kaya hanggang sa muli po, ako po si Sir JR. See you in our next videos. Paalam po. Peace.